Pasigueño, kung saan pinag-uusapan ang mga programa ng paaralan kaugnay sa buhay at edukasyon ng mga PLPians. Mapapakinggan tuwing Lunes, 1:00 hanggang 3:00 ng hapon at pinangungunahan ni Mark Lataza. El Pasigueño. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Lataza di Cafe. #WhatsApp. Boost your day with natural fruit goodness. El Pueblo Publico. Lundayan, the official publication of PLP. Student Affairs and Services. At ng Pamantasan ng Lungsod ng Pasig. Ayun, good afternoon everyone. Good afternoon PLPians. Good afternoon to all Pasigueños and all around the world. And of course, maayong hapon sa mga Bisaya nating kababayan dyan sa Visayas and Mindanao. So we are lucky enough, okay, live from stateside. Nasa ating linya po ngayon ang ating University President, Dr. Amihan April M. Alcazar. Ma'am, bati po muna kayo. Of course, good afternoon to everyone. So it's evening here in the United States of America, but I'm so happy to be joining Professor Mark Lataza today's program of El Pasigueño. Of course, we started our program on the occasion of the 21st anniversary of the foundation of the Pamantasan and Lungsod ng Pasig, and thereafter every Monday. So I'm very heartened to hear that we are continuing our PLP virtual campus through El Pasigueño. So to all PLPians, our PLP stakeholders, to the parents, guardians, and to all Pasigueños who are concerned about the welfare of our young people and our students from the PLP. So welcome po to our episode for today. So it's going to be very interesting, and I believe that we will all be benefited from listening to our very esteemed guest for today. So I think, very good start for today's week. Thank you very much, Dr. Amihan April M. Alcazar. Ayan, no, live from the state po yan. Okay, wala pang tulog si ma'am kasi gabi ngayon doon. So sa ating mga PLPian, we are lucky enough na kasama natin ang ating University President ngayong hapon na to. Well, anyway, mayroon po tayong guest na kung saan atin pong naimbitahan para sa hapon na to with regards sa ating extension program. Okay, na kung saan related po to sa ating university. So, bago ko po siya, okay, tawagin, let's have some videos from the organization na kung saan siya nabilong. Okay? Just stay and watch the video. I'm Nak Marilag, the founder and president of Dugong Alay, Dugtong Buhay. Ang Dugong Alay, Dugtong Buhay ay pinangarap ng isang pangkaraniwang tao. Isang tao na nangarap na ang lahat na nangangailangan ng dugo ay mabigyan ng libre. Mabigyan ng pag-asa at higit sa lahat, unti-unting mabigyan ng inspirasyon ng mga taong natulungan nang sa ganon
ang ating advokasya ay magkaroon ng continuity o tuloy-tuloy dahil ang bawat natulungan ay ang siyang mga tao ngayong nagbibigay ng pagkakataon sa kanilang sarili na magbigay ng kanilang oras, magbigay ng kanilang panahon, at higit sa lahat, ramdamin ang tunay na pagtulong sa kapwa nang walang hinihinging kapalit. Salamat po sa Dugong Alay Dugtong Buhay. Kung nakaakibat ang kababaang loob at tamang pananalita sa mga taong tinutulungan, wala nang pinakamagandang bagay na mararamdaman ang taong natulungan, kundi kasiyahan para sa kanya. I am wishing a happy pilot episode of El Pasigueño and happy years of excellence and service in celebrating the 21st founding anniversary of Pamantasan ng Lungsod ng Pasig. To you, my dear friend Mark Latasa, being an educator, I know that you will showcase a lot of knowledge, learnings, and inspiration in your El Pasigueño program. Good luck and God bless. So, yun po ang ating introduction sa ating guest. So, no other than Sir Nap Marilag, the founder and president of Dugong Alay, Dugtong Buhay. Sir, good afternoon po, sir. Welcome to our program with our president. Magandang hapon sa inyong lahat, especially sa nakikita ko ngayon si Dr. Amihan, Alcazar, at siyempre sa Sir Mark. You go a long way na, ha? Pagdating media exposure, sabihin na natin. Ano, sir, mag-isa. Welcome, sir. Thank you. So, ayun po. So, welcome po to our program, Sir Nap, na kung saan ito nga po ang ating PLP virtual campus ng ating pamantasan ng lungsod ng Pasig, na kung saan hindi man natin maihatid sa ating mga estudyante through face-to-face ang ating pong programa na ito. But, so sa nasabi natin, kahit may pandemya man, hindi po tayo mapipigilan dahil ito po ang ating El Pasigueño, the PLP virtual campus will continue kahit na may ECQ. Ngayon po, week na to hanggang sa katapusan ay MACQ, hindi pa natin alam kung anong mangyayari sa susunod. So, at least kahit na nasa state ang ating university president, still nakaka-join siya sa ating program because of this virtual campus. And this is very important and challenging for me also because of my experience in radio. So, parang ginawa ko na rin siyang part of the school. Siyempre, parang sayang naman, at nagpapasalamat din ako sa ating university president because of her approval, nagawa po natin ang programa na to. So, without much further ado, sige sir, bigyan niyo po kami ng linaw or kaalaman. Ano po itong organization na mayroon po kayo nung tinatawag nating Dugong Alay Dugtong Buhay? Una, ang Dugong Alay Dugtong Buhay ay isang non-profit organization na ang tanging hangarin nito nakapag-organize ng mga series of bloodlettings. Nang sa ganon, kung meron tayong mga bloodletting, makakapagbigay tayo ng libreng dugo sa mga taong nangangailangan sa pamamagitan ng pakikipag-coordinate natin ito sa mga head ng iba't ibang mga blood banks ng iba't ibang mga hospitals. So tayo rin naman, di ba, nakapagtrabaho po tayo magkasama, Sir Nap, kasi nga po, ang isa sa main functions ng higher education institution kagaya ng Pamantasan ay ang tinatawag nating extension. So, yung pong kaalaman namin dito sa Pamantasan ay hindi lang po para sa amin lang dito, kundi para rin sa ating komunidad. So, alam nyo naman, meron kaming College of Nursing. So, sila ang tumutugon pagdating sa ating mga allied medical and medical concerns ng community. Kaya nagkaroon po tayo ng contact with organization ni Sir Nap at ng Pamantasan ng Lungsod ng Pasig bilang external partner or beneficiary ng ating pamantasan. And Okay. dagdag ko lang din po, ma'am, na kung saan ang atin din mga non-academic organization, mayroon pong
partnership or pag-iimbita sa ating Dugong Alay Dugtong Buhay na kung saan naging part po sila ng ating, kung matatandaan ko po Sir Nap, yung ating February 14, except sa date ang ating gagawin, kung hindi ang gagawin natin ay yung pag-aalay ng dugo kasi ang dugo ay buhay, 'di ba? Naalala mo yun Sir Nap? Yes, exactly. And Sir Nap, karagdagang katanungan, mga ilang or gaano na po ba kalawak ang ating naabot sa ating Dugong Alay Dugtong Buhay at ilan na po ang mga partners natin ngayong hospitals ba or organization? Actually, ang Dugong Alay Dugtong Buhay, sinimulan ko ito noong way back 1994. Ito yung panahon na wala pang naniniwala na kaya nating makapagbigay ng libreng dugo dahil lahat ng bagay, sabi nga nila na kahit sino ang mamit ko noong unang panahon. Kapag ka sinabi mong ang tubig, pumunta ka sa water refilling station, palagyan mo. Di ba may bayad? Ganon din naman kapag ka ikaw ay nagpahangin ng gulong ng iyong motorsiklo. During that time, way back 1994, 2 pesos pa. Napakahirap ipaliwanag ang isang advokasya na tutulong ka sa kapwa ng walang hinihingi. Dahil nung unang panahon na yan, ang hirap mong ipaliwanag sa mga tao, hindi katulad ngayon may cellphone. Na nung unang panahon, I think makaka-relate naman siguro sa akin si Dr. Alcazar dito. Nung unang panahon ni Pocket Bell pa lang po. O pager. At wala Kaya, pang internet nun, sir. opo, Walang ang internet noon. at sa nung tumagal na rin naman po, nang pumasok na yung mga 1990s na gaya, nagkaroon naman po ng cellphone. Ang cellphone noong unang panahon sa kalaman lahat ng mga nakikinig ngayon at nanonood ngayon, ang cellphone noong napakalaki. Ganito kalaki na pag ipinalo mo sa ulo, puputok ang ulo dahil sa Analog. Ang ang tawag pa laki. nun ay kabaong, sir. Kabaong, di ba? Alam ni Dr. Alcazar. Kaya, Yung at pagka Motorola. noon, babalikan ko lang itong panahon na kine-create ko noon at tinataguyod ang Dugong Alay Dugtong Buhay. Pag nagka-cellphone ka noon ng ganong kalaki, iba na, kasi iba na yung dating dahil meron ka na High-tech. kaagad magandang communication. Pinilit kong magkaroon dahil nga ipinapaliwanag ko sa kanila na 3 bagay ang gusto kong malaman ng mga tao dito sa advokasiyang ikinreate ko. First, is makatulong tayo nang wala tayong hinihinging kapalit. Dahil alam naman natin na ang dugo, kapag ka ibinigay ng libre, marapat na ibigay din natin ng libre. Pangalawa, mabigyan natin ng kasiyahan ang bawat pamilya o bawat recipient ng dugo na nabuhay, nabigyan natin ng isang Pasko, isang bagong taon, ang pasyente, nakapiling ang kanyang pamilya. At higit sa lahat, isang napaka-importanting esensya dito sa advokasya, ang mabigyan natin ng inspirasyon yung taong nabigyan ng dugo at yung pamilya nang sa ganon, sila ngayon ang magtataguyod ng ating ginagawang pagtulong sa kapwa. Kung hindi man sila makapag-donate ng dugo, marahil ang isang kaparaanan ni gumawa siya ng kabutihan sa kapwa. Magandang bagay na yun. Napakaganda ng Pilipinas kung magagawa natin na sa bawat taong natulungan, sila'y gagawa naman ng pagtulong o kung tawagin natin is pay it forward. Sa kaparaanan na hindi dapat ipinapabando, ipinapamedya o pinaalam ang pagtulong. Babalikan ko Sir Mark yung ang nakaraang April 3 natin, pang 27 years na ang Dugong Alay Dugtong Buhay. Dahil nga nasa ECQ tayo nung time na yan at kinanap dito yan sa Barangay Kanyugan, Pasig, hindi namin pwedeng i-celebrate ang 27 founding anniversary sa isang magardong kaparaanan ng pagbibigay ng award o kung ano pa man. Kung kaya, ginawa namin, since birthday ko naman yan, ginawa ko ng birthday bloodletting. At nakakatuwa naman, maraming nag-response. Dumating dyan ang Our Lady of Lourdes Hospital. Dumating din ang National Kidney and Transplant Institute. At nakalikom kami ng 204 bags sa mga nag-donates ng mga taong gustong tumulong. Hindi nila inalintana ang tinatawag na mga lockdown o ECQ, kundi hangarin talaga na rin nilang makatulong at makapagdugtong ng buhay. So yun nga po, Sir Nap, yung patungkol dyan sa extension program na kasama dyan talaga yung volunteerism or spirit of volunteerism na gusto nating matutunan ng ating mga mag-aaral na tayo ay maaaring tumulong na hindi natin inaasahan na meron pong kapalit sa atin at tayo rin posible dahil dun sa ating karanasan magkakaroon tayo ng experience nga
tungkol dun sa sitwasyon, kagaya ngayon, yung pandemya. So kung tayo ay na-involve na sa mga extension program, alam natin yung kahalagahan at epekto nito sa ating komunidad. So halimbawa, yung sinabi nyo, April 3, in the midst of the pandemic, hindi nila anyalentana yung ECQ o mga lockdown. Ginawa pa rin nila ang nararapat nilang gawin at naipakita pa rin nila yung kanilang spirit of volunteerism kahit na po may kahirapan ang sitwasyon sa ngayon. Natutuwa po ako at nabanggit nyo yung spirit of volunteerism na yan. Dito po, yan po ang pangunahin ko talaga na mabigyan ng awareness ang mga tao. Especially now, nabanggit sa akin ni Sir Mark na mga estudyante, ang ilan sa mga nakikinig at nanonood sa kanyang programa. Noon ko pa gustong i-share itong bagay na ito, pero hirap para sa communication. Hirap para ipaalam sa kanila na kung gusto mo palang tumulong sa kapwa, meron palang isang non-profit organization na pwede kang ma-involve, na pangunahin namin dito yung tinatawag ang spirit of genuine volunteerism. Pero lagi ako may pero rito. Ano yung pero? Kinakailangan kapag katutulong, pangunahin natin ang kababaang loob. At lagi mong isaisip na yung lumalapit sa iyo, kaya yan lumapit, humihingi ng tulong, may pinagdadaan ng hindi natin alam. Kung kaya't magiging very extra careful tayo, sabi ko nga, sa pananalita, sa pagbitaw ng salita. At Dr. Alcazar, Sir Mark, siguro maganda rin malaman din ng mga nakikinig at nanonood ngayon, isa sa patnubay ko, way back before, itong mga salitang ito na bibitawan ko ngayon para kung dumating man ang time at ma-encounter ng ating mga estudyante itong pananalitang ito, is maiisip nila na napakaganda palang bagay ang binitawan na ito sa Dugong Alay, Dugtong Buhay. Ito po yon. I know how to buy and fix a broken glass, but I do not know how much money to earn to fix a broken heart. Yan po. Definitely. So, yun po yung sinasabi natin, yung tungkol dun sa spirit of volunteerism, yung sinasabi po nating empathy or inilalagay natin ang ating sarili sa sitwasyon ng mga tao na nangangailangan, na sila nga yung lumalapit at hindi ito dahil lang meron silang kasalatan sa kabuhayan nila or financial matters lang yung problema. Ngayon, sa gitna ng pandemya, nalaman natin na kahit pala sino, mahirap, mayaman, may kaya or hindi, may pinag-aralan o wala, ay maaaring maging biktima ng pandemya mula dun sa pasyente at sa kanila ring pamilya. Dahil syempre, kung sila ay nagkaroon ng namatayan dahil nga dito sa pandemya, sila rin ay mga biktima nung sitwasyon na pinagdadaanan natin. So kaya napaka-importante po na mabigyan natin ng pagkakataon ng ating mga mag-aral para sila ay matutunan ang tungkol sa volunteerism, magkaroon sila ng empathy para sa kanilang kapwa. At syempre, hindi lang po yung meron silang ganung pananaw, kailangan din kung sila ay magkaroon ng action or paggawa. Yun, nandun po pumapasok yung extension. At kaya po nariyan din ang opisina ni Sir Mark Latasa, ang Office of Student Affairs and Services, kasi nga po, isa sa opisina niyan ay ang Office of Student Organization. At sila po yung opisina na lumilinang ng leadership training sa ating mga kabataan at binibigyan ng skills, participation, and opportunity ang ating mga mag-aaral para sila ay magkaroon ng pagkakataon na magkaroon ng student organization, maging leader sila or maging membro sila, makita nila kung paano po gagalaw ang isang organisasyon or isang institusyon. Kagaya nga po ng inyo ring inumpisahan na non-governmental organization. Maganda po na lalo na kung kabataan sa edad o kabataan pa lang nila, nagsisimula na sila ng pagtulong sa kapwa. Hanggang sa dumating ang panahon, marirealize nila na wala nang pinakamataas na antas na pagtulong sa kapwa. Yung tumulong ka ng galing sa puso, mararamdaman mo at naramdaman ng tinulungan mo yung tamang pagtulong. Pinakamasarap na tulog yan para sa atin na nararamdaman natin na yan nga yung tawagin ko naman is happiness beyond compare. Kapag nakatulong ka ng walang hinihinging kapalit. Kunin ko na rin yung pagkakataong ito para malaman din ng mga kabataan natin na hindi lahat ng bagay, nabanggit na rin Dr. Alcazar, pera ang pinag-uusapan.
Dahil pagdating po sa ospital at sinabi sa inyo o kung anumang institusyon na walang available na dugo, wala kayong magagawa. At marapat din na malaman din nila na hindi como kapamilya mo at gusto mong mag-donate para sa kanya, hindi niliwanagin ko bilang medtech din po kasi ako at nagtrabaho ko sa ospital, hindi naman din po dapat isipin natin na yung dugong ibigay natin para sa ating pasyente, yun ang dugong isasalin. Paano kung emergency? Nabarel, nasaksak, nasaksak. Meron na pong stock doon, papalitan na lang natin pagka ikaw ay nag-donate ng dugo. Kaya wala nang pinakamataas na bagay na pwede nating ibigay na mensahe sa mga tao ngayon na ang pagdodonate ng dugo ay isang magandang preparedness as a way of life para rin sa mga tao na nangangailangan in the future. Hindi yung kung kailan lang may nangangailangan, tsaka tayo nagkukumukong na mag-donate ng dugo. Wala na kasing pinakamalaking bagay para doon sa mga tutulungan na mayroon ng ready at free na dugo sa ospital pagka sila na-confine o nangailangan sila. Kasi Alcazar at saka Sir Mark at sa lahat ng mga nakikinig, masakit ko pag nabalita ko na ang isang naka-schedule operation ay na-cancel o na-postpone dahil sa kawalan ng dugo na nakaprepara para sa kanya. Ang hirap kumuha ng schedule ng doktor. Ang hirap kumuha ng schedule para sa mga anesthesiologists, mga medtech, mga nurses. Isang team yan, nahahandle dyan. Pero kapag sinabing wala silang available na dugo in preparation for the said operation, I tell you, Walang mangyari. Yeah, masakit sa loob ko yung ganong mga bagay na kasi naghenda na yung mindset ng taong ooperahan. Talaga sa isip niya na ooperahan na ako ngayon and then suddenly, kasi yung pain na nararamdaman niya inside, saka yung pain ng physical pain na nararamdaman niya, kaya siya ooperahan, andyan Kaya I just hope magkaroon ng malawak na awareness para sa mga tao, yung importance of blood donation. Kasi nga po, sabi ko na rin, simulat sa poll, blood donation is one of the highest form of giving and loving. Ayun, well said. So, yun nga rin po yung, kaya nga po sinabi sa akin ni Sir Latasan na kayo ay magiging guest niya at ni-request niya kung pwede nga pong sumama ako kahit na nga po gabi dito dahil nga ako rin kasi po ang presidente ng Philippine Association of Extension Program Implementor. So talaga pong hinihikayat natin ang lahat ng nasa education sector upang maging mga extensionists. Ang ibig sabihin po ay ma-involve ang mga stakeholders natin sa education sector para sa pagpapalawak ng mga aktibidad or action tungkol nga sa extension program. At doon po nagsisimula ang pagkakataon mula sa mga educational institution para ma-involve ang ating mga young people, yung kahit po yung personnel, faculty, and non-teaching personnel natin dito nga po sa extension program. At kung meron kayong especially na advocacy niya na life-saving, actually it's a life-saving organization, then we would certainly want to encourage that. And nakita naman natin, especially in this time, siguro lahat ng tao ngayon after more than 1 year of the pandemic, dito nila ngayon intindihan yung kahalagahan po that health is wealth. Hindi po may katapat na pera ang ating kalusugan, kundi ito'y kailangan natin pangalagaan at proteksyon natin hindi lang sa ating sarili at pamilya, pati na rin sa ating lipunan. Ito rin pala, idadagdag ko na rin ang ating ginagawang bloodletting drive o activities na ito ay isa pong batas. Republic Act 7719, known as the National Voluntary Blood Services Act of 1994. That the only way, ito po ang kinakapalooban nito, the only way to have a clean and safe blood is to donate your blood voluntarily. Yan ang talaga. Kasi noong unang panahon po, at wala pang batas na umiiral ng ganyan, ginagawa po talaga nilang ang pagdodonate kahit kailan lang. Hindi ganoon ka-rigid ang testing. Hindi katulad ngayon talagang ang pag nakunan po ng dugo, ito ka sa kaalaman ng lahat. Hindi po
pag pumunta dun sa blood donation drive, ay kukunan ka agad ng dugo. Hindi po. Meron niyang proseso na Testing mag-test. pa muna, di ba? May interview yan, meron niyang kuha ng hemoglobin. Lahat maraming process na nadadaanan din po bago yan basta-basta makuhaan ng dugo. At pag nakuha naman po ng dugo, hindi naman po kaagad o immediately ibibigay. Meron po tayong katawan 5 contagion diseases ay ito testing. Ito po yung HIV o yung AIDS test, hepatitis B, hepatitis C, malaria at syphilis. Yan po ang tinetesting muna bago ma-enrich yan sa isang kukuha ng dugo o bibigyan natin ng dugo na sasalina ng dugo. Yun. Ayun, Yung na-mention ko kasi sir is mga list of contagious or communicable disease na maaaring maipasa natin through blood transfusion. So, ina-avoid natin yan. So, it's a screening process para sa kaalaman ng lahat. Hindi po dahil meron kayong intention to donate blood ay maaari na kayo agad na ng dugo. Yun din Exactly. sir na meron tayong medical process na pagdadaanan to screen who are eligible to be blood donors. Ayun. Opo. Tapos, Yes, sir. siguro, habang nakikinig na rin sila, at nakikinig ang mga tao dito sa sinasabi natin, ang pagdodonate po ng dugo ay nakakabuti para sa kalusugan natin. Dahil kapag ka nag-donate kang dugo, para itong change oil mechanism lang po sa motor, di po ba? Na kapag ka sikat na sikat pa man din ang change oil ngayon. Nag-viral yan. Change blood ka, sir. Pag nagpalit po ng oil doon sa sasakyan, mas magiging maganda ang takbo ng sasakyan, kung tawagin natin. Ganon din naman po sa atin, sa ating pangangatawan, kapag nakunan tayo ng dugo. In 10 to 15 minutes time, nagiging maayos ang circulation ng dugo natin at nagpo-produce ng mga new cells galing sa ating bone marrow na ipinapump ng ating puso sa iba't ibang parte natin. At ang pagdodonate ng dugo po sa kaalaman ng marami, nakakapagpakinis ito ng balat at nakapagpapabata. Yan po ang totoo niyan pagdating sa blood donation type. So, napakadami. Blood donor natin yan, ha, Dr. Alcazar. Blood donor yan. Napakarami po na. Opo. Sa akin, sir, dahil nga po sa background niyo as medical technology, so syempre meron tayong educational background para alam niyo po yung nature ng advocacy niyo. At yun din po yung intention ng Extension Functional Educational Institution kasi ginagamit po ang ating educational expertise para po to benefit the community. So, syempre po, ang alam natin sa paaralan, tayo ay nag-aaral at nagsasaliksik. We are conducting research, di ba? Para nga po, mas maging transformative ang proseso ng education. Kung hindi natin yan alam dati, pag tayo po ay nagkaroon ng kaalaman through the school, hopefully, magiging knowledgeable tayo. At kung hindi pa natin nag-develop yung skills, ngayon, kung meron tayong edukasyon, then magkakaroon na tayo ng skills. So, ganito din po yung proseso ng volunteerism or advocacy. Kailangan po natin bigyan ng exposure ang ating mga mag-aaral at mga stakeholders sa educational institution as a form of education at ginagamit po ang ating expertise para nga po to reach out to our community. So yun po yung kagandahan na meron po kayo talagang allied medical background at pwedeng ipaliwanag sa ating mga stakeholders sa PLP at kami naman po ay tutulong at susuporta because it is an education Salamat po. to impart this kind of expertise to the community. Yan, sir. Nakapanood dito, Sir Mike, Dr. Alcazar, dito sa Dugong Alay, Dugtong Buhay. Hindi lamang yung binabanggit natin dito sa advocacy mismo. Kung hindi, nakapaloob din dito yung meron tayong values na itinuturo din sa mga tao. Yung tamang, sabihin na natin nabanggit ko na kanina, yung tamang pananalita at kababaang loob. Pero isa sa pinaka-importante rito, yung pagkaroon ka talaga ng sinasabi na nating value sa katawan mo na kapag ka sinabi mo, natulong ka, magdodonate ka ng sa ganitong lugar para mag-donate ka ng dugo,
value kasi yan sa buhay ng tao na yung commitment mo, the value of commitment na gusto ko talagang hindi kasi naman talaga sa mga Pilipino ang magtumulong. Pero meron na naman yung ano, hindi ka magbibigay talaga ng commitment mo ng oras. Pwede nag-oo ka, tapos hindi ka na mag-donate. Kaya hindi, kasi talaga nabubuhay ang advocacy sa pamamagitan po ng pag may tinanim, may aanin. Naglalagay ng dugo sa ibang mga partner hospitals natin at pag nangailangan naman tayo, meron tayong makukuha. In fact, meron din po tayong ibang mga dugo nakalagay naman po sa probinsya. Hindi ko mo nag-donate kayo dito sa ating sa Metro Manila kung nag-donate dito at kung may makailangan ng dugo sa Batangas, meron po Mary Mediatrics Medical Center, makakakuha tayo ng dugo. At kung nandun naman tayo sa Pangasinan, partner naman po natin din dyan, ang Region 1 Medical Center. Maganda naman ito kasi pagka dumating ang time na nandun tayo sa lugar na yun, hindi lamang pa tayo nakapalo dito sa Metro Manila. Ilan po sa hospital, partner hospitals natin, na kung mga ilangan ng dugo at may stock tayo doon, gaya ng Asian Hospital and Medical Center, partner ang St. Luke's Global City in Quezon City, ang Rizal Medical Center, lahat po itong mga hospitals natin, mga tertiary hospitals po. Ano yung mga tertiary hospitals, tertiary blood bank na yan, nag-testing po sila nung nabanggit kami ng mga 5 contagion diseases. Alam natin, ligtas at malinis ang dugo na ibinibigay sa atin para i-transfer sa mga mahal natin. Ayun. So, nandito rin po ba yung principle ng reciprocity natin na kung tayo ay naging isang blood donor at tayo naman o ang pamilya natin ang nangailangan, then meron naman kasing accredited medical centers na kung saan nandoon yung record natin tungkol sa ating blood donation. Hindi ba, sir, na? Yes, opo. Yan nga po yung access naman ng mga nagdo-donate dito sa atin. Especially, si Sir Mark, marami na pong pagkakataon. Si Sir Mark, marami na pong natulungan tao rin yan. Marami ng binuhay na tao yan sa pamamagitan ng pagbibigay ng ating dugo. Na kapag ka nagre-request po ang ating Sir Mark, hindi po natin siya tatanggihan. Yun po ang nakapaloob ditong ating samahan. Ang PLP at Dugong Alay, Dugtong Buhay, sa isang adhikain, sa isang makapagdugtong ng buhay sa abot ng ating makakaya dahil nga po very limited din ang dugo, kaya nga po kung may pagkakataon at nagagawa natin ang tuloy-tuloy na blood donation drive, mas magiging pabor para sa ating pagtulong dahil habang maraming dugo na nai-stock tayo, mas maraming buhay ang madudugtungan. Sige, Sir Nap. So, sa Yes po. May mga katanungan lang dito. Paano daw po ba ang requirement para makapagkuha doon ng dugo at ano po ba ang mga organization or mga activity natin sa mga bloodletting po ngayon? Okay. Ang pangangailangan ng dugo ay nakabase yan sa unang-una is kukunin na sila ng blood request. Doon tayo mag-start. Pag manggagaling sa ospital, pinirmahan ng doktor, nakapaloob doon ang pangalan ng pasyente, yung blood type niya, yung blood component at ang ospital. Ite-text lamang po yan. Pwede po ninyong i-message yan sa Dugong Alay, Dugtong Buhay. May page po sa Dugong Alay, Dugtong Buhay. Or mismo sa messenger ko mismo, sa NAP Marilag, ina-access ko yan. Para tugunan natin immediately ang pangangailangan ng dugo. Base sa availability po niya. Pagkakataon na ito sa Mark, magandang mga estudyante ang nakikinig ka mo sa atin, magandang malaman nila na kung ang tao ay na-date, ang component o klase ng dugo na isasalin ay platelet. Sabihin, hindi ko mo dugo yan na is yun na kaagad. At kapag kailangan naman po ng ng klase ng component na PAC-RBC, isinasali naman po yan dun sa mga taong nagda-dialysis. At na aksidente o emergency, sabihin na natin, gunshot wound, yung nasaksak, ang ginagamit naman po dyan, or nanganak at nagkaroon ng bleeding, whole blood naman po ang ginagamit. Iba't ibang klase.
Iba-ibang klase. So Sir Nak, tayo po kasi ay live sa ating pong YouTube channel ng Pamantasan Lungsod ng Pasig at Facebook page natin sa ating pong Office of Student Affairs. Kaya nga po inimbitahan namin lahat ng ating mga mag-aaral at mga kasama natin dito sa PLP stakeholders to join us in our effort for the blood donation. So siguro po sa ngayon po, ngayong alam na natin yung mga proseso, pwede po namin i-forward sa inyo dahil nga po nasa gitna tayo ng pandemya, so wala po tayong pwedeng school activity na gawin sa ngayong mga panahon. So pwede na lang po namin sa inyo i-forward, sir, ang mga interesado tungkol dun sa blood donation, whether sila po ay magiging donor or meron din po silang request for beneficiary. So yun po ay napakagandang ipagpatuloy natin na programa with Pamantasan Lungsod ng Pasig at yung organisasyon. Salamat po. Salamat. So, Sir Dap, siguro baka huling katanungan po natin sa inyo. Ano po ba yung mga future activity natin ngayon? Ano po bang inaabangan nating activity ngayon sa Dugong Alay Dugtong Buhay? This coming April 17, gaganapin ang bloodletting sa Dasmariñas Covered Court, Pala-Pala 3, Cavite City. And then comes April 25 naman, gaganapin ang bloodletting sa Barangay 17, Delpan, Manila. Yan po, naka-schedule na muna natin dahil hindi naging marami ang bloodletting schedules natin. Dala nga nagkaroon ng lockdown sa iba't ibang mga barangay, ito hindi natin nagawa. Sir Mark, Dr. Alcazar, dadagdag ko lang, mas magandang malaman din ng mga tao ngayon yung tungkol sa tinatawag na baka mamaya ma-encounter din ng ninyo o kung nakikinig. Yung kung tawagin is convalescent plasma. Okay. Ang convalescent Para po plasma. yan yung sa mga nagka-COVID. Opo, tama po kayo. Na yung dugong klase ng dugo na yan, nakukuha lamang yan at itinatransfuse yan sa mga COVID patient ng COVID recovered patient na hinikayat na mag-donate siya ng dugo sa uri o type ng dugo na parehas sila. Kaya minsan kasi may nagre-request, convalescent plasma ang i-request, sasabihin namin wala kami niyan, kundi kukuha po kayo ng ladon. Frustrate sila kasi talagang ang hirap umanap, ang hirap mag-imbita o mahirap mag-inganyo ng isang na-COVID. Pagkatapos, yayayain mo sa hospital para mag-donate, natotrauma na yung mga yan. Kaya talagang So siguro po, ang pwede po namin gawin, as we were saying, kasi educational institution po tayo, is through our extension programs at mga programa na ganito, sir po, is i-raise yung awareness ng ating pong mga Exactly. at mga stakeholders na pwede natin pong ma-communicate at kung meron pong paraan na i-forward po namin sa inyo yung mga tumatawag po sa amin or nagtatanong dahil kami po madaling mag-communicate sa kanila through social media or ibang pamamaraan namin, ifo-forward po namin sa aming NGO para po tayo ay maging advocate for blood donation. So, siguro po napakaganda ng pagsasama natin ngayong araw na ito at atin pong inaasahan na sana may kinapulutan ng magandang aral po yung ating discussion for today sa ating mag-aaral. Sana po magkaroon tayo ng mga blood donors at kung sino man yung mga kailangan, pwede din tayo mag-contact. So thank you so much, Sir Nap. Sir Salamat. Yes, Sir Nap, thank you very much for your time po, Sir Nap, para sa bahaging ito na kung saan nabigyan nyo po kami ng kaalaman about po dito sa ating Dugong Alay Dugtong Buhay program. Okay, so mayroon po ba kayong parting words or para sa ating mga audience, sa ating mga listeners, Sir Nap, para po sila ay ating mabigyan ng gabay or panghuli pong announcement sa kanila? Siguro, isa na lang naman na walang hinangad o iniisip ang Dugong Alay Dugtong Buhay kundi makatulong sa kapwa sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng dugo ng hinihinging kapalit. Minaway, masa isip din at maisabuhay ng bawat ng kapwa natin na makatulong din sila sa kapwa at paunahin lagi ang ng walang hinihinging kapalit.
At ito po ang Alay, Dugtong Buhay. Well said. Maraming salamat po, Sir Nap. So, sa huling pagkikita po natin, Sir, maraming salamat po sa inyong oras. And as always, stay safe and healthy, Sir. Maraming salamat. Yan po si Salamat po, Sir. yan po si ating Sir Nap, okay? Sa hapon na to na kung saan ay napakaganda po ang na-share niya. Pero bago po tayo mag-proceed sa ating pong next na guest, panoorin po muna natin yung kanyang huling video or video po ng Dugong Alay, Dugtong Buhay. We'd like to welcome you to the 25th anniversary of Dugong Alay, Dugtong Buhay. Masaya po kami na nakarating po kayo ngayon sa araw na ito. Dahil sa araw po ngayon, ipapakilala natin, pararangalan at pasasalamatan ang maraming taong tumulong, sumuporta at nagbigay ng dugo, donasyon. As we celebrate the 25th anniversary of this Dugong Alay, Dugtong Buhay, araw ng pagkilala at parangal, I now declare that this Recognition Day is now open. iba-iba o individual. Saludo po ako sa inyo lahat. Dinala tayo ni Lord o ni God dito sa isang samahan na kung saan pare-pareho po tayo. Channels of God's love and blessings. Ito ang esensya ng Dugong Alay, Dugtong Buhay. Nakakapagsagip tayo ng buhay sa pamamagitan ng pagbibigay ng dugo at nagsisilbi kayo na inspirasyon sa mga taong naniniwala at tumitingala sa inyo. Inyong buhay, ang inyong trabaho, ang inyong mga regalo ay mabubuhay at hindi mawawala hanggat ang mundo ay nananatili at hanggat ang sangkatauhan ay lumalakad sa ibabaw na ito. The most important thing na dapat malaman natin dito sa DADB sa we are unique because we are giving blood for free. When I started this way back 25 years ago, ang mindset ko is simply to help people who are needing this blood for free without expecting anything in return. And I'm happy to announce to everyone and to inform you na nandito ang Rizal Medical Center. Rizal Medical Center. Wow! Thank you. Alam niyo kung bakit? Ito ang unang-unang ospital na naniwala sa ating advocacy at labor. Ang gusto kong iparating dito sa inyong mensahe ngayong araw na ito, mag-create lamang tayo lagi ng mabuting pagtulong sa kapwa ng walang hinihinging kapalit.
Maging patuloy tayong inspirasyon, lalo tigit dun sa mga taong alam natin na gusto nila tayong yahin, may nakikitang bagay sa inyo. Nang sa gayon, kung kayo ay makakapagbigay ng inspirasyon dyan sa mga taong yan, ito ang lagi kong inasaisip at sinasabuhay araw-araw. Magbigay ng kaligayahan o happiness sa lahat ng taong aking nakakasalunod. My wish, of course, more bloodlettings to come, and this is my wishful thinking, that no Filipino will be begging for blood. Mabuhay po ang Dugong Alay, Dugtong Buhay. Yun, narinig po natin or napanood po natin ang ating video ngayong hapon about po sa Dugong Alay Dugtong Buhay, na kung saan ang ating pong guest na ngayong hapon na to ay walang iba kundi ang founder and president na si Mr. Nap Marilag, okay, na kung saan napakaswerte po natin at tayo po ay napaunlakan niya po sa interview po ngayong hapon na to. And of course, ang next po natin na guest ay importante po sa atin po din sa Pamantasan Lungsod ng Pasig. Pero bago ko po siya, okay, ibibigay sa inyo, mayroon lang po tayo doon sa mga nasa online na po ngayon. Nagtatanong na po kayo, di ba? O ang unang tanong doon, hindi kung paano kumuha ng dugo eh. Ang unang tanong dito sa ating online eh, may klase pa po ba? Suspended pa po ba yung klase? And so yun nga, actually po, for the information of the student, kagabi po, nagkaroon po ng emergency meeting and dahil po late nga po na advice ng ating IATF, ang MECQ sa atin pong university or sa ating bansa. Okay? So, ang atin pong magiging announcement for this afternoon sa mga estudyante ay tuloy po, okay, ang atin pong exam but not today, okay, hindi po ang araw na to, ito po ay magsisimula po tomorrow, okay, kaya kung may exam po kayo, please coordinate with your college, okay, wala na po tayong suspension ng classes kasi last week po nagkaroon na po tayo ng suspension, so mahaba-habang oras na po ang nawawala sa atin. So by this afternoon, okay, officially po ang ina-announce ko po sa inyo ay please coordinate with your college kasi hindi naman po lahat ay synchronous, di ba? Meron naman asynchronous. So please coordinate with your college, lalo na po sa dean ninyo kasi ang pagdideklara po kasi ng no class or may klase ay dapat po sa inyo pong mga academic heads ninyo tinatanong. Okay, bakit sila po yung academic ninyo? Sa akin po kasi more on announcement lang po. Kasi nasa atin po yung Facebook SAS yung mga announcement, pero more or less ang pinakauna nyo po talagang alamin or tanungin ang inyong mga dean para hindi naman po mailagay sa alanganin ng ating college na kung saan may kanya-kanya po tayong interpretation pag walang klase or mayroong suspension of classes, may ECQ. So this time, kahit MECQ po, please coordinate with your college kasi sila po magbibigay ng full detail. Siguro later po after the program, mag-a-announce lang po ako. Pero more or less, ang i-announce ko lang po doon, please coordinate with your college regarding your classes or examination this week. So this Monday, wala pa po kasi nga po, pinafinalize po natin yung announcement. And next week, tomorrow, okay, the classes will start na. So bago po ako bibigay po sa atin pong guest at sa ating president ang next part, kung nakita nyo po sa aking sa inyong screen, ano ba yung left side ng inyong screen? Yes. Yan po yung aking natanggap galing sa Dugong Alay Dugtong Buhay na Gold Medal Award. So, kaya ko po yan nilagay dyan para mapakita po sa inyo na hindi po hadlang ang pag-donate ng dugo.
May nagtanong sa akin, paano po makukuha yan, sir? Nakukuha po yan actually po sa pagtulong po ng mga nangangailangan. Sa pag-donate po ng dugo, kasi ako po bago po ang ECQ, bago po nagkaroon ng lockdown, ako ay po regular po nagdo-donate ng dugo. Okay? Isa na po sa ating Dugong Alay, Dugtong Buhay. And may nangangailangan din po, minsan nagte-text, kaya nasabi ni Sir Nap kanina, please coordinate directly to Sir Nap, okay? Doon sa kanyang Facebook page or sa kanyang Nap Marilag na FB page. So without much further ado, nandyan na po ang ating guest ngayong hapon na to at nandyan na po, nag-aantay na rin po ang ating university president. I will give you the floor in the field of technology, Dr. Amihan April M. Alcazar and Dr. Jesus Rodrigo Torres. Sir, ma'am, take it away. Yes, good afternoon again to all our viewers, of course, the PLP community who are now tuned into El Pasigueño, the PLP Virtual Campus. So I'm very happy to join everyone and to be joined by our esteemed guest who is really an intrinsic part of the PLP community. So let me properly introduce our topic for today and also the background of our guest. So, of course, one of the main, if not the main function really of the higher education institution is in instruction and curriculum. And definitely we want to further our knowledge and understanding of the different fields of study. So for today, we will examine the field of technology. So even though we have not all of the technological fields being offered as courses or academic subjects in the Pamantasan and Lungsod and Pasig, we would like to seek out the experts in the different fields of study so that we may be further enhanced in our educational knowledge and experiential learning with respect to the field of technology. So our guest for this afternoon, it's evening here, so I make some mistakes here sometimes about the time. So he is currently the president of the Technological University of the Philippines. He was formerly the president of the Rizal Technological University and also one of the only 6 fellows of the Astronomical Society worldwide. And of course, he's very much an intrinsic part, as I mentioned, of our PLP community as a member of the board of Regents. So let us welcome everyone, Dr. Jesus Rodrigo Torres. So good afternoon, sir. How are you today? Mabuti naman. Okay lang kasi this morning I visited 2 campuses of TUP. Doon sa Yes, sir. Manila and then I went to TUP in Taguig to ask people to do things for the university. Kailangan yan eh. The TUP is a multi-campus university with up to 8 campuses. Hanggang doon sa Negros Occidental. That's why the president of the university should really work hard. Sa bagay. So I'm already. So it's very good, sir, that you had some time for us today. So as you know, one of the innovations that we have introduced on the occasion of our 21st anniversary, actually, it was long in coming. Last year was supposed to have been a landmark anniversary for the PLP with its 20th anniversary, but all our activities were canceled due to the COVID. So finally, yung realization of our innovation for the PLP Virtual Campus was realized this year. And we're very happy that we're continuing this program despite the pandemic at kahit po hindi na kami nagkikita-kita because right now, currently PLP campus is currently closed. There is currently quarantine facilities in our PLP campus and of course, all personnel are on work from home mode. Kaya hindi po nagkikita-kita ngayon ng stakeholders ng PLP students, faculty, or non-teaching personnel or even our stakeholders. And this is our way of reaching out and communicating our services and our programs to our PLP community. So maraming salamat, Doc Chess, that you were able to join us for this afternoon. So maybe let's go and start with our very primary question because we're really talking about the field of technology and for the benefit of our students. Maybe you can tell us how and when you actually
decided that you had an interest in technology? And maybe you can tell us a little bit about what fields you actually explored before deciding on what you eventually took up in college for your studies. Doc Chess? Okay, actually, kaya ako naging interested in technology and in the sciences, among others, it's because I happened to study in the Rizal Technological University. And Yes. inevitable, hindi maiiwasan na talagang kailangan maging interesado ka dyan. Working in the RTU for so many years, for 40 years, as a matter of fact, in various positions, such as Vice President for Administration and Finance, Vice President for Academic Affairs. It is inevitable that you will learn these things because you will have to manage them. More so, nung maging presidente tayo doon for 8 years, the requirements for the upgrading of laboratories, as well as the requirements for the upgrading of the curriculum, must be learned by the president. It does not mean that if you are the president kasi, or if you are the leader of the university will go by its own. Alam naman natin yan, alam naman natin yan, the presidents and the leaders should continue to study and must never allow themselves na sila ay umandar na lang ng kusa. In automotive, hindi po pwede. You have to learn a lot of things. Do not stop learning. Yes, perpetual students ang nasa education sector. So in the process of your work, as you said, dun sa Rizal Technological University, anong nakita niyo, Sir Jess, na dapat mga qualities or aptitude of our students so that if they do have an interest, they can eventually pursue careers related to technology? Ano bang mga qualities na hinahanap natin sa ating students that they should foster and develop? Okay, kasi ganito, sa TUP naman, sa ngayon, I became president in September 2018, and then 2019, and then inaabot ng pandemic. Inaabot ng pandemic. Kaya the requirements for the student has been evolving. Before, they just listen to lectures. Attend ang bata, ang estudyante, and then the teacher is in front, the teacher gives assignments, the teacher explains, and that's it. However, many years later, ngayon, during the pandemic, I think the teacher cannot teach as much as the teacher wants to. So the student must learn how to learn by themselves. Dapat matuto silang matuto nila. And that means taking advantage of the opportunity to learn. Maswerte nakakapag-aral, lalo-lalo na sa atin, sa PLP, lalo na sa PUP, and in all state universities and colleges and LUCs, libre sila ng matrikula. This is an opportunity which cannot be missed. Kaya, wag lang basta makinig sa lecture ng mga teacher. Wag lang basta sumagot ng assignment. You must do your own reading. You must pursue your own passion as well as your own interests. Yes. So definitely, sir, how do you think we can meet the challenge, especially yung sa technological fields, usually requirement ang laboratory work or field work or practical application in the middle of this COVID pandemic? Ganito, sa TUP, we have purchased a lot of licenses. I was talking to my University Information and Technology Center director. He informed me that so far we have purchased about 500 licenses for automotive engineering. Okay, isang program pa lang, 20 licenses
for virtual conferencing and meetings. We had to renew our Microsoft Teams program, Google G Suite, and others. Yes. You know, well, actually, in 2019, we purchased about 200 computer units Like that were distributed to the various campuses. Hindi pa natin alam na magkakaroon ng pandemic, pero nagka-pandemic kaya very useful itong 200 computer units na ito. And yes, most importantly, definitely. siyempre, we have to upgrade our internet connection sa university. Ano? It starts with the university. So those are some Yes. things we are doing. A few days ago, last week, we had a meeting about the purchase of the subscription to e-books and e-journals, Journals. together Yes. with all the librarianship support to our students. Um, yeah, yun ang we recalibrated our policies pertaining to the design, development, and review of learning packages. Kasi lalo na ngayon, ang mga teacher, they have to create their own learning packages to be approved by the Yes. Department of Pack nila, Education. diba? Course packs. Oo, ayan kailangan yan Kaya iba ngayon, ang ating Yes. course of action. Previously, while everything was going all right, we buy equipment, we review the curriculum, pero this time technology, the interconnectivity has become a very important aspect of running a university. Yes, sir. So, because Technological University of the Philippines is supposed to be in the forefront of technological innovation among higher education institutions in the Philippines. So, what sort of parameters of advice can you give to other higher education institutions, sir, in order to venture into these technological advancements for the delivery of their academic programs? Because Ang yun nga, number, not all universities have been geared towards technology. number one dyan they have to study how the other universities which are dealing in technology are run. Paano pinatatakbo? They have to benchmark. That is the most Yes. important So, thing. And then benchmarking, yes. benchmarking ang pinaka-importante dyan. If it is possible to their deans, their department heads, or even the vice presidents visit, if it is possible, to visit the campuses of these universities and look into the laboratory, to the laboratories, tignan nila yung mga curriculum, keep on talking. Eventually, magkakaroon sila ng memorandum of agreement with that university, and that's it. If they have the heart for it, they will be able to pursue what their objectives regarding technology. Yes. Okay. So you mentioned about your career dun sa RTU when you started to develop your interest in technology and then eventually nga as president of TUP. But on the other hand, another aspect of your career had been an academic career. Paano naman you, sir, na-decide and when did you actually have an interest in pursuing an academic career? Maybe this is something that our students would also want to hear from you and explore further future career development. Biglang dumating President Amihan, biglang dumating yung bagay na yan, I was not thinking of it. I was not thinking of it. I was thinking of going to the corporate world. Pero I come from a family of teachers kasi. My grandfather was a teacher for 42 years at the Rizal High School. Ang mga naging estudyante nga nila, sila dito sa Longga, sila Nepal Gonzales. Alumnus ng Rizal High School po ngayon. Rizal High School sila
sina Rene Sabisa, Bobit Sanchez. They were some of these students in those 42 years of being teacher in the Rizal High School. Yes, Pagkatapos, sir. both mother side and father side, I have aunts and uncles who are and who were teachers. Kaya siguro it runs in the blood. Kaya Family pala, ha? oo, immediately after I graduated in college at the age of 20, I was given a teaching load already. So, wala na. Nandun na tayo eh. Di pangatawan na natin. Magturo na tayo. And the first subject I So, taught, tuloy-tuloy naman. Pero sir, mm, what do you think would be the qualities that could possibly make academicians or those who choose the teaching profession successful? What sort of aptitude should they develop as students or even as graduates right now? okay, ganito, the student or the academician, katulad ng pinag-aralan natin kanina, must never stop learning. Okay? Lifelong learning, sir. Lifelong learning talaga. For example, dito, I am actually in my home. I have plenty of books here. You see, puro libro itong nakapaligid sa akin dito. I spend most of my Puro waking mga hours. libro. Lalo Yes. na ngayon, pandemic, papasok tayo ng kalahating araw. And then, Yes, sir. uuwi na tayo. I go back to this room, to this library, and start reading. I spend most of my waking hours here reading books. Ganyan eh. Kaya, that is the best preparation for a teacher. For Yes, example, sir. you want to teach the subject psychology, then you must know the subject and you must read. Hindi Yes. lang yung nabasa mo yung textbook, but keep on reading, keep on reading. That's it. So, talagang lifelong learners tayo as So, teachers. And yeah. of course, what you don't know, you can always learn. Tama, sir? Mm-hmm. Tama. Definitely. Sir, so let's go naman dun sa medyo kakaiba nga when we found out about your background that you really became this distinguished fellow on the field of astronomy. And that field is not really that established, especially in the Philippines. So how did that interest come about? And paano nyo naman, sir, dinevelop eventually your distinguished career in the field of astronomy? Ganito yan eh. Medyo, well, for other people, it might be interesting. Ang isang bata, halimbawa, begins being interested in the heavenly bodies. Halimbawa, stars, planets, whichever, ano yan, titingala yan. Okay? Ewan ko ngayon kasi light pollution in the Metro Manila is Preventing already, from seeing the stars. wala na. The stars are extinct. Almost all the stars are extinct here in Metro Manila. Yes. We have become probably as bright as the brightest city in the world, which is Singapore. Kaya wala na. I don't know if our students have seen the Milky Way yet. Pero the interest comes naturally. And then I had a telescope. You know, may kasabihan tayo sa astronomy that knowledge comes through the telescope. Now, combined Yes. doon sa ating passion for doing research, what I did was to read and read and read because knowledge is the most important tool of an astronomer. It is not telescope, it's not binoculars, Yes. but knowledge is the most important tool of the astronomer. So I kept on reading, and when I started observing, I wrote my observations. Eventually, umabot ng mahigit 30 volumes yung aking observations. Okay. Kaya pala ganun ang nangyari sa distinguished career niya, sir. Oo, and at volume 15, I was already elected as member of the International Astronomical Union. So it is passion
uh, the desire to learn true and true. Astronomy is not really a developed field in the country. There is only one university offering it, RTU, and it Yes, sir. started of the efforts, because of my efforts, medyo modesty set aside. Kaya nagkaroon ng astronomy dyan kasi may Astronomy. nagpaumpisa. May nagpaumpisa. Yes. Ganyan. Yeah. So, and that is one of your accolades for being an innovator in the field of astronomy, especially sa Philippines. So, as an astronomer, as you mentioned nga, what do you think will be the possible developments of this field in the Philippines? Di ba ngayon nga, we really want to have space exploration, at least in other countries. How about in the Philippines, sir? Ganito, I think it must emanate from the top. Ano? Katulad nung nagkaroon ng ang astronomy, ang RTU, nakilala ko sa Philippine Astronomical Society sina Father Victor Baguio of Ateneo. He Yes, was sir. then Observatory kasi sila, diba? observatory. He was former director of the Ateneo of the Manila Observatory. And then Yes, sir. when my work reached 7 volumes, nagpunta ako ng Pag-asa to give them copies. Nakita ko si Dr. Bernardo Soriano of Pag-asa, and then Dr. Yes, sir. Silvia Celebre, and we became friends. And after that, we had plans. And then those plans resulted into the astronomy programs of RTU. Now, in 2006, Dr. Soriano was proposing the creation of the National Committee for Astronomy, because at that time, tatlo na kami na members ng Yes, sir. IAU. Okay? In 2009, the National Committee for the International Year of Astronomy was created. Pero after that, wala na. I don't know. I think pagka nagkita kami ni Secretary de la Peña of the OST, I will reiterate this proposal to him para magkaroon ng National Committee for Astronomy. Ngayon, sa Space Agency, nagkausap kami ni Dr. Marciano, ni Joel Joseph Marciano. And this is one of the topics we discussed, the creation of the National Committee for Astronomy. And together with Dr. Castor Jucaris, ngayon of PNRI, who is also a member of the IAU, baka i-propose uli namin. Buti na paalala mo sa akin, President. Tatawagin ko mamaya si That Dr. is Castor. like one of the emerging trends, di ba, in other countries, sir. And syempre meron naman talaga tayong mga distinguished fellows and professors like yourself. And as you mentioned nga, kung 2007 pa or 6 pa yung last active initiative nyo to really create entities or bodies, maybe you should take it up again, sir, as one of the prime innovators in the field of astronomy. Diba, sir? Tawagan ko mamaya si Dr. Castor. Buti napaalala mo. Nakakalimutan ko Diba? Nasa PNRI na siya ngayon. Dati nasa CHED eh. PNRI. Yes. Diba, sir? Yun. And then, so basically, you've been through, well, almost, should I say, 5 decades, sir, already of being in the academic field and in the technological field, basically as a field of study. So, because actually, yung program po natin dito sa El Pasigueño is really being hosted by the Office of Student Affairs. And basically, of course, one of the main functions of student services is on the career guidance and counseling of our students. So from your end, sir, what sort of career guidance and advice can you impart to our students who are listening right now? We are live on Facebook and YouTube on our channels in PLP.
if they are currently or want to pursue a career in technology. Sa amin naman po in PLP, we have computer science, information technology, nursing, and electronics and communications engineering. And of course, someday we hope that we will be able to enter into agreements with state universities like PUP or RTU for articulation agreements to further our study in the field of technology. So siguro po you would want to address our students because STEM is really one of those fields that we really want to encourage actively in the Philippines in order for us to move forward and develop. Yes, sir. Oo, mag-aral kayo ng mag-aral. Halimbawa, nakuha niyo na yung course na IT o kaya computer Yes, sir. science o kaya nursing or electronics engineering. Aba, nako, huwag niyo sayangin ang pagkakataon. Itong pagkakataon, pinaka-importante. Study hard, study well, ano? At kasi, alam niyo, mabilis lumipas ang kabataan natin eh. Yung kabataan nyo, sandali lang yan eh. And then afterwards, you will become parents yourselves, you will become husbands and wives. Kailangan mabuti na yung itong ilang taon na naghahanda kayo para sa totoong buhay, samantalahin ninyo. Oo, samantalahin nila itong mga bata sapagkat ito madaling lumipas at mahirap manghinayang. Samantalahin nyo, you have the opportunity not all people have. Ganyan lang. Yes, sir. Yun nga especially di ba sir sa STEM, madami namang mga initiatives and incentives ang ating mga students and graduates, especially in this field, kasi gusto nga natin silang i-encourage to continue studying in the field of the STEM. And then lastly, of course, besides yung syempre yung education natin, there's on the academic side of it. But how about sir yung possible involvement naman nila for the educational enhancement outside of the actual curriculum and instruction? What kind of advices can you give them? Because meron din tayong mga student organization, extracurricular activities, or other leadership training na pwedeng gawin ng ating mga students. Okay, ganito yan. When I was Dean of Student Affairs myself, that was a long time ago. Almost more than 3 decades. Ang tagal na. I was Dean of Student Affairs nung pagkamatay ni Ninoy Aquino, 1983. So that was the 1983. 83. Parang hindi pa ata buhay yung iba nating students from PLP, sir, nung panahon na yan. Wala pa sila. That was 1983, pinakamatindi ang student activism noong mga panahon na yon. Pero yes, sir, definitely, I was one of those. mas matindi pa yan kaysa noong first quarter storm noong 1969, 1970 up to 1972. Pero just to say, nakakakita ko all throughout ng mga student organizations who make themselves valuable, who make themselves useful not only to the members of the organization but also to the community. Kaya ang isang magandang program dito is to link the extension projects of the university with the student organization. Kasi ang student organizations, ang gusto nilang mangyari magkaroon ng kabuluhan yung kanilang existence. Okay? Hindi yung puro sila debate, yung puro meeting lang. Hindi. Kung gusto ninyong magkaroon ng kabuluhan ng existence ninyo, kayong mga student organizations, then do something good to your fellow men. Ganyan eh. Yes. Tumulong tayo sa kapwa-tao. As to how it's going to be done, pwede nating, we can have several, we can think of programs on how to do it. Ganun yan. Yes, sir. So, bumalik talaga tayo, sir, doon
sa what are the main functions really of the higher education institution, instruction and curriculum, research, Oo. yung sinabi nyo, never-ending studies, then of course yung extension or outreach programs, and finally production, yung outcomes natin for our students and our graduates. Meron nga pala akong naalala, ano? Yes, sir. Ang isang paraan, halimbawa katulad nitong tutoring, ano, yung sa TUP Pwede sa yan, sir. Visayas. Peer Oo. tutorial. Oo, yung ano kasi merong mga, alam nyo, ang hirap maging nanay ngayon siguro. Ano? Kami mga tatay, hindi naman kami masyadong involved. Pero ang hirap maging nanay. Meron kang 3 anak, puro nag-o-online. Yes. Okay? Pagkatapos tayo tanong ng tanong, ikaw ang mag-tutor. Alam niyo ginawa ng mga taga-PUP Visayas ng mga student organizations? They Yes, volunteered sir. to tutor pupils, yung mga bata, maliliit. Hindi sila ang nagtuturo. Hindi naman siguro hindi masyadong matindi ang ECQ doon sa kanila. Kaya nakakapagbahay-bahay sila. Pwedeng pumunta pa. Pwedeng pumunta pa, natuturuan nila yung mga bata. Siguro that's one way of making a sense of your existence as a student organization ngayong mga panahon na to. Yes, sir. And of course, as we know, as teachers, you cannot teach what you do not know. So malay nyo nga, sir, through this tutorial program nila, yung mga students natin, the more sila mahasad, the more they become proficient in the subjects because then they have the opportunity to learn how to teach it to other students and other young people, di ba? So, At saka lalo sabi silang ng ano, pwede maging proficient. sabi ng direktor ng PUP Visayas Campus, the students find it very fulfilling and very satisfactory yung nakikita lang natututong mag-multiply yung mga maliliit na bata, natututong mag-divide. At saka nagiging idol sila ng mga maliliit. Kaya nakakatuwa. Di ba? Di ba, sir, yun naman yung greatest joy as teachers, yung accolade that your students become better than you are, hindi ba? Tama. Yes, sir. That's right. Di ba? And of course, to transform others. Kung before, non-reader sila, pagkatapos mo silang turuan, naging reader na sila, hindi ba? That's right. And if we didn't know math before, naging math whiz sila eventually. So, napakagandang transformation at ang education. Sir, siguro po yung pinaka-last part na lang ng ating interview. As part of the Pamantasan ng Lungsod ng Pasig Board of Regents, which we know is the highest policy-making body of the university, what sort of developments and strategies do you foresee for a young higher education institution like ourselves to move forward and develop further for the future? Basta ano lang yan, actually, wala namang secret formula dyan eh. Basta we will do our best all the time, keep on improving. Alam mo, ang philosophy, managerial philosophy ko dyan, leadership philosophy, actually, is Confucius. Ang sabi ni Confucius, if you want to build a mountain, start carrying small stones. Okay, so mga maliliit na bagay, try to achieve them, and then soon you will find na ang dami mo na palang nagawa para sa university, and that the university is already, suddenly it will discover itself, people will wake up and say, we are one of the best universities in the country already. Ganun lang. Pamantasan. Yes, sir. So we look forward to more exchanges for you, sir, and of course advice insofar as the strategic policy making in the university is concerned. So siguro po, sir, dahil tayo magtatapos na ng El Pasigueño for today's episode, maybe you can give and impart some inspirational words to our students who really will have these aspirations, especially kayo po ay isang tubong Pasigueño, and we want to, of course, have that aspiration in the same way that you've had to really transform yourself through education, sir. Ayan. Kaya ang pinakamaganda, di mag-aral tayong mabuti, make our lives meaningful, help people, be successful,
so that one day we will be proud of you. Aral ng aral. Help people. And then we will be proud of you. Ika nga, Yes, make sir. your teachers proud. Yes, exactly. So make ourselves proud. So Pasig is very important. So thank you so much, sir. So magkikita tayo muli very soon, I assure you. And I'm certainly looking forward to working with you again, sir. So again, Dr. Jesus Rodrigo Torres, the President of the Technological University of the Philippines, who joined us through Pasigueño, and of course, one of the awardees of our Dangal ng Pasig. So thank you very much, sir, for gracing us in our episode of El Pasigueño, the PLP Virtual Campus for today. So stay safe and healthy, sir. And Okay. let's look forward to meeting again very soon. Maraming salamat po, sir. Thank you very much, Thank you, sir. President. Thank you very much. Thank you very much, sir, sa uulitin po. Okay? Oh. Thank you very much. And so let's now turn you over to our host, to Professor Mark Latasa. Thank you. Thank you very much po, Dr. Alcazar, for that wonderful interview to our guest, Dr. Torres, of President of the TUP rather, at the same time, one of the prominent Pasigueño and Board of Regents natin, okay, member. So, this afternoon, naging makabuluhan po ang inyong pong pakikinig sa ating El Pasigueño. So, dyan lang po kayo. Babalik po ako sa mga ilang paalala lang po. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng La Taza de Cafe. #WhatsApp. Boost your day with natural fruit goodness. El Pueblo Público. Lundayan, the official publication of PLP. Student Affairs and Services. At ng Pamantasan ng Lungsod ng Pasig. We can build a treehouse in the pine trees. We can keep our secrets buried underneath.
Yun po yung ating academic student organization na last time po hindi pa po natin na-present the ISIS po, yung ating pong sa College of Engineering. Now, balik po tayo sa ating pong studio, okay? Nasa bahay lang po ako. And with our president, university president, okay, nandyan po si ma'am para lilinawin po yung nasabi ko kanina about sa ating announcement. But anyway, para nandyan na po mismo ang ating president for the official announcement of what happened or the classes natin. Sige ma'am, go ahead po ma'am. Okay. Well, actually, I believe that the Academic Council already met, and basically, there were 3 schedules that were decided upon insofar as advisory to the students are concerned. So, for today, the classes remain suspended as preparation for the midterm examination, which begins tomorrow, April 13, until April 19, including Saturday of this week, which is April 17. So, if all of your official study load, you should refer to that insofar as the schedule for your midterm examinations are concerned. Now, if your college has, yun yung sinabi Sir Mark kanina, if your college has scheduled midterm examinations outside of this period of time, you should contact your college directly for your academic concerns. Now, afterwards, from April 20 until 30, because of the issuance of the MECQ in NCR Plus bubble, so classes will resume whether they be synchronous or asynchronous for all courses and all levels in PLP. So I think you have to wait for further announcement if you have any particular concerns. So consult your respective colleges. So I believe that eventually the PLP SAS FB page will be posting the official advisory. Sir Mark? Yes, ma'am. I will be posting later the official announcement. Meron yung ano po natin kanina is yun nga po for this week kasi nga examination week supposed to be, so nabanggit nga ni ma'am na nagkaroon na ng meeting with the ACAD kasi given the situation I'm the only one who will kumbaga na yung ako lang po ang or magbibigay po ng advice with regards to our announcement, okay? So that is why ang ating pong university president ginawan po ng paglilinaw yung ating nabanggit kanina para mas malinaw po at wala pong masyadong misinterpretation regarding po doon sa klase natin. So again, doon sa ating mga estudyante, I hope na mas malinaw na po sa atin at sa ating mga faculty po para hindi po tayo naliligaw din kung ano po ang ating dapat na action na gagawin. And of course, yan naman po ay true memo. Kaya nabanggit ko lang naman po true college kanina kasi nga po ang college ang may hawak talaga ng ating academic program. So, syempre, yung student affairs is only a way to announce kung ano po ang ating pwedeng i-announce as general information to the student. So, kaya sa mga estudyante, pakiusap ko po, pag may mga clarification po kayo regarding sa no classes, kasi nga alam naman po ninyo, hindi po staggered po yung ating situation ngayon, meaning hindi po pare-pareha yung ating magiging decision making since ang atin pong kalaban dito ay ang COVID po. Kumbaga, nagre-rely po tayo kung ano po ang mandate ng ating IATF, then sinusunod lang po natin yan based po sa IATF guidelines. So, kaya nga po ang ating president ay mabuti po nandyan po ngayon kasi kagabi pa po ma'am, marami na po nagme-message. Actually po, wala pa po akong tulog kare-reply. Kasi po pinaghahandaan ko nga rin itong broadcast natin. All in the interest of public service for our students in Yes, PLP. Thank you so much, sir. And then, ayun nga po, nagsabi rin po yata yung president ng ating education circle na nag-advise na rin po ang kanilang college na yun nga po nabanggit ng ating president. So sa ating po mga estudyante, always remember sa nabanggit na rin ni Dr. Torres kanina na study more. Okay, yung pandemya na to maybe siguro isa po sa mga nagbibigay sa atin ngayon ng discouragement kasi ma'am balita ko ma'am marami na po nagme-message na paano po mag-exit sa PLP, paano po ba umalis mag-stop muna. So yun po ang hindi natin syempre maiwasan, pero what do you think ma'am ang mga encouragement words para sa mga estudyante natin?
Well, first and foremost, let me take yung philosophy po nga natin. Those of us who are in the field of teaching and learning. So we are lifelong learners. So hindi natatapos ang ating pag-aaral, hindi natatapos ang paglilinang ng ating mga talento. So which means na pandemic or no pandemic, kahit ano pa pong mangyari, kailangan magpatuloy ang ating edukasyon. So hindi naman sinabi na dahil nga po merong suspension ng class, nagkaroon ng PCQ or MECQ, or dahil actually more than 1 year na nga tayo walang face-to-face conduct of classes because of the IATF resolutions and the CHED directives, hindi dapat tumigil po yung ating edukasyon. And nasabi ng ating mga bisita kanina, yun tungkol sa kahalagahan na tayo ay magkaroon ng independence insofar as yung learning natin. Hindi natin pwedeng iasa lahat sa institution kagaya ng PLP or sa ating mga faculty members or guro lang yung ating mga papag-aralan. Kailangan mas malaki ngayon ang porsyento na ibibigay nating effort or paglilinang para tayo mismo ay to move forward at makaagapay tayo. So I think talagang wala tayong argument na kailangan tayong maging lifelong learners kung gusto talaga nating ma-achieve ang ating academic goals and aspirations. Sabi nga ng isang professor natin, ma'am, naging professor yata to ni Dr. Torres. Sabi niya, wow, nakakamiss si Dr. Torres. Lagi niyang sinasabi talaga yan. Lifelong ang learning. So, yun nga. Yes, sir. Lifelong talaga. Kasi hindi naman po porket graduate na po tayo, mag-stop na po. Kaya nga po ang iba po. Kaya nga po si ma'am, actually po, kung mapapansin niyo po, si ma'am po ay attorney na po, siya po ay Ph.D. but still nasa ibang bansa po siya ngayon para po mag-research pa rin, 'di ba? So like a model, ang ating president po ay sana maging model po sa ating mga estudyante na after we graduate from whatever degree ay don't stop. Okay? Kasi ang pag-aaral naman ay talagang hindi na naman natitigil yan sa isang graduation lang. Yan ay dapat tuloy-tuloy hanggang sa tayo ay ma-learn kasi hindi naman natin alam kung ano ang pwede nating paggagamitan. Kumbaga later on, ang sabi nga sa teacher ko parati niyan, mag-aral ka lang na mag-aral kasi magiging stock knowledge mo yan. Who knows, balang araw, magagamit mo yan. Mahuhugot mo yan kung buhay ang pag-uusapan. Baka mismo ikaw ang makakuha doon sa mga learnings mo sa mga professor. Well, they are not perfect enough na isabihin sa iyo yun, pero balang araw, marami kang matututunan at hindi mo pa yan ngayon napapansin. Di ba, ma'am? Yes, sir. Actually, talagang exploratory talaga yung learning natin, whether in real life or experiential or even academic. So, kaya nga minention mo nga, sir. So, currently, I'm having a postdoctoral research fellowship here in the United States at the University of Tennessee in Martin. So, I'm officially business dito sa university as part of the program of the Fulbright for the U.S. Department of State. So definitely may kinalaman to dun sa mga policies of higher educational institution and specifically for the establishment of the community college typology in the Philippines. So syempre ito ay part na rin ng mga learnings back to instruction and curriculum, research and extension na ating ginagawa. And yung pinaka-last part nun is production mismo. Merong expectation na kung meron na tayong mga pinagdaanan na instruction, research and extension, tayo ay magkakaroon ng outcome. And part of that really is why I undertake this kind of academic activity. It's basically for the production really of an outcome that will benefit not only myself, yun yung sinabing Sir Mark, you never know what you will learn will have all of these stock knowledge that will be useful to yourself and to the institutions, the employers, the organizations that you will be working for. So sana is magkaroon tayo ng exemplary modeling from our members of the Board of Regents to the school administrators na kapupulutan natin ng aral yung the way that they live, what they speak of, and they are examples of what we can illustrate as lifelong learners.
Kaya nga sabi po ni Bo Bernardo, ma'am, ng ating educator or ating estudyante po ng education, president po ng ating education circle, as they say, learning does not stop. We learn something new day by day. Without education, we are nothing. O, diba? Napaka-educator. Educator talaga. Hopefully, dun sa mga Kasi nakikinig po. education circle sila eh. Yeah, of course. Ganun naman talaga. Kaya doon sa mga education major natin at saka sa iba pong mga major na mga estudyante natin, hindi lang po yan dahil education ka, ikaw lang mag-aral na mag-aral. 'Di ba? Kahit na anong field mo. Okay? Kaya nga ako nga kahit papaano, matagal na po ako nag-aaral hanggang ngayon, di pa ako tapos sa mag-aral. Kasi nga At naniniwala hindi ka matatapos mag-aaral, Sir Mark. Yeah, yun, exactly. Hindi ka talaga matatapos. Bakit? Kasi po, hindi lang naman po sa nabanggit ko kanina, pag natanggap mo na yung diploma mo, okay na, hayahay na. Hindi naman po ganun. Kasi everything will follow basta as long as you are equipped with knowledge. Kasi nga, example na lang, siguro may example sa mga estudyante natin. Ako po ay isang professor na nagtuturo dati, but tingnan nyo ngayon, parang mukha na ba akong professor? Parang mukhang DJ na nga ako eh. Bakit? Kasi nga, yung experience na yun, ginrab ko siya. Mukhang bata ka ba dahil dito sa El Pasigueño? Ang ano ko, ma'am, at least I learned something new every day, and this is what part of the learning, na hindi lang po inside the classroom but outside the classroom. Kasi hindi naman po ako techie na tao, pero technically po, baka sinasabi nyo marami akong crew ngayon dito, kaya medyo may mga technical glitches. Kasi nga, as part of learning lesson din, ako lang po ang nag-ooperate. O, diba? So, kailangan mo talaga matutunan yun. So, education is not only in a classroom setting, but of course, kailangan din natin yung diploma, kailangan din natin yung mga degrees, kasi nga, alam nyo naman ang competition sa ating lipunan. Okay? Without this diploma or degree, you cannot prove that you graduate or you have this experience, so on and so forth. But of course, they cannot get, masunog man yung diploma na yan, wag naman sana, pero yung learning nasa inyo pa rin. Kaya continue, because the life is not, sabi nga nila, life is too short. So just make it useful, and then make it everything is possible naman as long as you strive for it. Yes. And as I said, yung education is really transformative. Ang gusto natin is magkaroon tayo ng edukasyon para ang ating buhay ay mabago, and hopefully it's for the positive. So, kagaya nga yung example ko, kung sa basic education, grade 1 ka, nag-umpisa ka ng non-reader, through education, maging reader ka, hindi mo alam ang arithmetic, so nag-aral ka muna ng math. So eventually, magkakaroon ka ng kaalaman sa math, and so on and so forth, until you will reach higher education in the level of PLP. Syempre, collegiate tayo. So, which means it's a professional preparatory course. So hopefully, by the time you graduate from your bachelor's degree, you will have prepared yourself to enter a professional workforce in a professional environment. And kung gusto nyo pa and you have opportunities to do so, then pursue higher study so that you may become an expert and an authority in the field of study that you have pursued. Ayun, si Bo Bernardo ulit, napaka-participative niya man. Para nagkaklase tayong tatlo ngayon dito. At saka the other... Mayroon tayong 12 audience. Siyempre yung iba late pa, baka nag-aaral ngayon. Kasi live audience to eh. Yes, ma'am. Baka yung iba nag-aaral kasi nalaman nila na bukas na yung exam nila. May midterm exam na bukas. Ako, lagot. Hindi, hopefully, kahit pa paano naman, kahit suspended po yung klase, ang alam ko, nagbanggit naman yung mga deans, ma'am, na... nag-prepare na sila last week pa, diba? Yeah, kasi nga, di ba, ang preparation is not only one day. Of course, 2 weeks is, I think that's the minimum requirement, 2 weeks. But mas araw-araw mo nire-review sarili mo, mas marami kang matututunan. And sabi niya nga, ma'am, everything can be stolen from you, but knowledge you gain will forever remain with you. Wow, napaka-educator talaga yung kanyang mga words of wisdom. Thank you, Bo Bernardo, sa yung mga inputs. I hope yung mga ibang mga estudyante dyan nakikilahok din sa ating usapan ngayon. Kasi yung iba, ma'am, announcement lang talaga inabangan. Joke lang. So, and nagpanic na sila nung sinabi na midterm na bukas. Alam ko, ma'am, yung ibang college kagabi pa lang nagtatanong sa akin. Ang sabi ko, check na lang. Sabi niya, sir, nagbanggit na po yung college kasi nga 2 weeks ago nabanggit naman na sa amin na please prepare since hindi nga naman natin hawak
decision ng ating government kasi IETF, di ba? of course kaya nga hopefully nga ma'am sana buti nga hindi na nakagaya last year na naulit last year na as in 3 buwan talaga tayong walang klase. Yun ang pinakamahirap po actually sa lahat-lahat. But anyway, the El Pasigueño will help you guys para at least kahit papaano. Hindi po ito official classroom but this is a PLP virtual campus. Kung nasa auditorium tayo, ito na po yung auditorium natin ngayon. This is the virtual campus. You can watch it several times. You can share it. You can like and message it. Pero pag offline na po tayo, syempre hindi na namin masasagot yun kasi nakatapos na tayo ng live. But anyway, basta ang pakay lang po namin dito sa El Pasigueño with the help of our university president, napaka-supportive po ng ating university president, is ipaabot sa mga estudyante. Hindi lang po yung mga fresh na balita sa ating komunidad kasi nandyan naman po yung talagang broadcast talaga na mga live na napapanood nyo sa mga TV, sa mga YouTube. But this El Pasigueño will help you at least kahit papano update in our campus. So, may mga nagtatanong pala ma'am, baka may naka-tune in po dito kung open daw yung PLP. Sabi ko, nag-message na ako, sabi ko wala pong tao sa PLP, guard lang nandun at saka yung mga positive patient na nasa quadrangle. Yes. Yeah. We have already issued a memorandum from the beginning of the ECQ that PLP premises shall be closed and any person who would want to gain access to the university must seek an authorization from the Office of the President through the Vice President for Administration. So, hindi po tayo pwedeng pumasok sa PLP. Yeah. Must be for a particular purpose to be authorized by the office. Stay So, sana po safety. maintindihan niyo. Yeah, safety. And of course, sa mga doon po, ay mayroon din dito nagtatanong, pero sa mga admission natin, please wait na lang po yung mga announcement sa atin pong bulletin or sa ating Facebook page ng Admission Office-PL Pasig. Kasi yun po yung official natin na communication channel doon sa Facebook page. Ito po ay mga ano lang po ito, mga short announcement. Pero doon po ilalagay. Nabanggit naman po natin na wala po, cancel po muna yung exam natin for the month of April due to this IATF guidelines nga po ng MECQ or MECQ and ECQ nga before. So, we will wait for further announcement para naman dun sa ating mga applicants. Kaya wag po kayong magmamadali kasi we are trying to help you guys to be safe. Okay? Mahirap po kasing labas kayo ng labas ng submit ng mga kulang na requirements hindi pa po safe ang ating community. So, stay at home, keep safe always. So, mga applicants po natin. And with that, yes ma'am, parting word? Martin, that the Office of Admission is also under the Student Affairs and Services. So, keep posted on the updated announcement. Yes, ma'am. So, time check natin, it's 2:52 in the afternoon. So, at least first time siguro natin naging on time ngayon. Kasi nga po international yung ating si ma'am. Siyempre matutulog pa po siya ngayon kasi it's, anong oras na po dyan, ma'am? It's 2, no? 2 in the evening. Yeah, actually, it's almost 2 in the morning. So, it's 1:52 and just like a student like you, so tomorrow I need to wake up and be in school by 8 o'clock. Ayun, sa mga kailangan ko pa. Yeah. So sa mga estudyante po na nakikinig ngayon, yan po ang inspiration natin si ma'am. Actually po, kung hindi po kayo naka-tune in kanina, nabanggit ni ma'am, nandyan po siya ngayon sa US para po mag-aral doon sa typology ng ating Commission on Higher Education for Community College na kung saan mapapakinabangan po ng ating mga future siguro mga kapatid, mga kamag-anak kasi yung mga ongoing ngayon syempre kung ano na po yung meron tayo ngayon ang ating sinusundan. But the moment that Ched will matapos na po ni ma'am yung kanyang research kasi ang ibang bansa po may ganun sila. So pag natapos na po ni ma'am ang research, so ipe-present po niya sa Commission on Higher Education and then that will be maybe a part of the guidelines later. But don't worry, we will keep you update pag sakali po matapos na po ni ma'am ang kanyang research. Sige ma'am, before hope na keep safe dyan ma'am kahit papaano medyo konti ang mga tao dyan, di katulad dito. Tsaka malamig dyan. And actually, sir, it's so funny because I'm living on campus ng University of Tennessee in Martin and my residence is right in front of the University Medical Center and the entrance to the emergency department. So don't worry, I am safe and healthy and in case, it's just across from me.
yung hospital. Oo. Just like in PLP, katabi natin ang trial school. Ang lalaki nga lang ng university nila dyan, ma'am. Just like sa example siguro natin dito, UP, o not like PLP. But anyway. Kasi parang pattern after American campuses Yeah. kasi yung mga schools na yun. Sana makatour din tayo dyan. So, doon sa mga educator natin, sa mga lahat pong field. Actually po, that's a scholarship po from the Fulbright, right, ma'am? So, you can have that also pag-graduate ninyo, and I'm planning to apply that also baka 2 years from now. Tapusin ko muna yung dissertation. Tayo, always keep on learning. Yes, ma'am. Yan, keep always learning. Sabi naman ni Bernardo, paiwang message siya. To inspire is to give encouragement to others who are down. Give light to those who are in the dark. Siguro magiging cum laude ito si or magna cum laude, summa cum laude. Well, why not? Yeah, why not, di ba? Mr. Bernardo, I Ang daming hope to be able to give you someday, hindi lang virtual diploma, sana we will return to our actual graduation ceremony. Tsaka ang dami nilang In any case, whether may graduation na ceremony or wala, as you said, education will be a lifelong asset for you once you have acquired. Yeah. And nobody again can take that away from you. Ayun. So sana po everybody will continue learning, will continue to try their best efforts and overcome any obstacle like the midst of the pandemic and triumph in order to achieve your academic goals and aspirations. So to everyone, so stay safe and healthy, and I'm looking forward to meeting you all again virtually or in person back when Pamantasan and Lungsod ng Pasig returns and we are all together again. Thank you very much, ma'am. That's our University President 3, Dr. Amihan April M. Alcazar. Thank you for your time, ma'am. At kasama namin kayo ngayong hapon na to sa atin pong El Pasigueño, the PLP Virtual Campus. So, once again, thank you so much and see you again. Yes, ma'am. Thank you very much. So, bago po natin i-end ang ating program, ayan po, maraming salamat po to Dr. Alcazar. So, we will just play some 2-minute video before 3 o'clock for our non-academic organization para naman ma-recognize sila kasi nga pinaghandaan din naman nila. Thank you very much. Stay tuned. Babalik po ako after the presentation.
Thank you very much sa ating pong mga non-academic organization at saka sa ating pong academic organization na kanina po ating na-present yung ating ICs. And at the same time ngayon po yung ating pong dalawang pong non-academic organization na kung saan ito po yung Lions Club, PLP Lions Club at saka Rotaract ng PLP na kung saan sila po ang parati po nating nakakasama sa mga extension program. Okay, na kung saan yan ay konektado ang ating Rotaract sa ating na ating organization sa PLP, sa ating College of Nursing, na kung saan lahat po mga extension po ang mga pinaggagawa ng ating mga estudyante. Kaya po natin sila na-include ngayong hapon na to due to that topic natin kanina na extension program. And of course, ang ating namang yung ating Lions Club na kung saan karugtong din sa ating extension program na kung saan napanood ninyo kanina ang ating Dugong Alay, Dugtong Buhay na guest ay talagang naging partner nila. Okay, at the same time ng ating mga extension program. So doon may nagtanong kanina kung paano po makakuha ng donation ng dugo. Sa nasabi ko po kanina, please message our si Sir Nap ng atin pong Dugong Alay, Dugtong Buhay ng ating President and Founder na kung saan doon po ninyo makukuha yung reply sa kanya kung sakali pong kailangan natin ng dugo. Okay? Hindi naman po yan biglaan pero mag-message po kayo para at least kahit papano kayo po ay mabibigyan ng gabay kung anong dapat gawin. Okay? So, gustuhin ko man po magpapalawig pa ang ating program ngayong hapon na to, but of course, lahat ng bagay po ay talagang hindi po ano ba tawag nun? May forever ba? Hindi naman. And of course, syempre, may forever. Pero ang sa akin lang, sa ngayon, hanggang 3 ang ating program. So, time check is already 3:07 ng hapon na to. Kaya sa mga estudyante, doon po sa nabanggit kanina na hindi nakapanood po ng ating announcement ng ating President, i-backtrack nyo lang po yung ating video mamaya para malinawan po kayo. And we will post sa atin pong Student Affairs and Services na Facebook page ang atin pong announcement, official announcement for classes nga po na kung saan may exam na po tayo next tomorrow. That's Tuesday tomorrow and until Saturday, and then resume our classes next week. So doon sa mga nagla-like, nagla-love, nandyan pa si Marvin Badana, hi, and si Christian Ray Bensilao Digol, okay, watching right now. And of course our 12 sino pa itong mga hindi ko na mabasa yung pangalan kasi wala pong nakalagay. And si Tuper Dionisio, okay, ito parati ito nagpapa-shoutout ayan. And then si Gemaline Joy Araw, okay, ano pilyedo ni Araw? Araw-araw. Pasensya na kasi putol dito sa atin. And then si Professor Victorino and si Bo Bernardo. Okay, so sa lahat pong nakatutok ngayon, please like and share FB page ng ating El Pasigueño, the PLP Virtual Campus para marami po tayong maabot ng ating programa. So, before I will siguro doon po sa mga iba pong hindi pa po nakapag-present pala ng kanilang videos or ng organization na nabanggit ko na po siguro na message ko na, don't worry, okay, please prepare it, and then next Monday we will have another program here in El Pasigueño. Either it will be in the studio or my home, my studio. So nasa bahay lang po ako ngayon, work from home kasi nga po pero I hope na kahit papano po ay hindi po mapipigilan ng ating programa at magpapatuloy pa rin tayo dahil ang El Pasigueño po ay nandyan parati every Monday. So, with that, sa mga estudyante natin, sa ngayon po magpapaalam po muna ako, and doon po sa mga gusto po mag-participate dito sa ating program, Monday ulit po, next Monday, hopefully makakuha tayo ng mga guests na kung saan magbibigay sa atin ng kaalaman. Kaya nga ang PLP El Pasigueño, the PLP Virtual Campus, okay, kung saan pinag-uusapan ang buhay at edukasyon ng PLPians. Not only PLPians, but of course, pwede rin po ma-apply sa ating mga kamag-anak, sa ating mga kaibigan, sa lahat po. Hindi lang po taga Pasig, buong Pilipinas, buong mundo.
And I hope that you can share this good news, okay? Para na tayong nasa ano na to, as a church. But anyway, this is a good news, okay, for education. That's why the tagline there of El Pasigueño is synergizing life and education, because we want to synergize our life, okay, kahit sa bahay tayo, and our education in the PLP virtual campus. So before I end, I always say this parting word or this motto or kasabihan sa Tagalog na kung saan parating tatandaan ninyo, do what is right, okay? Or think what is right, but do what is just. Thank you very much. I'm Mark Lataza. Okay, ang inyo pong kasama ngayong hapon na to, at kanina po ang ating guest ay maraming salamat po kay Dr. Amihan April M. Alcazar, kay Sir Nap Marilag, at kay Dr. Jesus Torres ng TUP, okay, President of the TUP. So hanggang sa muli, okay, ako po'y magpapaalam muna sa ngayon. Hanggang sa muli, maayong hapon, magandang hapon, good afternoon to everyone. Inyong napakinggan si Mark Lataza. Hanggang sa susunod na Lunes, dito lamang sa El Pasigueño, the PLP Virtual Campus.